Sabi mo nga ito po, tipo kong hanggang ang bangla. Ano man? Buwan pa ba yan?
Oo, may reklamo. Pero, natural lang na. Mayroon na kapasa ng post, nagpo-position sinisita ko yan. Sinisita ko yan, kung dito po pasok. Hindi natin alam kung yun ay modus lang nila. Then, ang nagbubuhat mga minor de edad, minsan pa nga mga babae. Hindi natin alam kung part ng kanilang recruitment. So, lagi ano tayo dyan. Nagiging ano tayo dyan na alam to. So, kausap kong may-mayari, sir, may pinipili ko kayo. Hindi wala ka ticket, pwede kayo mali. Bakit? Tawag ng magkano yan, magkakabanan ko kaya pinakain nyo lang sa sarili.